Para sa ginhawa ng mga bata, Flex ko ang Plemex. Pambatang Lagundi, Plamex! Polusyon, bisyo, allergens at virus. Sa labas o sa loob, may mga sanhi ng ubo at hika. At pag nagkaplema, lumalala at humihirap ang paghinga. Mahirap iwasan, pero pwedeng pigilan. Umiwas, huwag magbisyo, magmask. At pag may plema, ilabas. May natural na lagundi para dyan. Plemex Forte Capsule and Syrup. Sa ubo, sa hika. Basta lagundi, alam nyo na. Plemex. Plemex Forte Capsule and Syrup. Plemex ang lagundi ko. Walang iba. Ang Plemex Forte ay gawa sa natural na dahon ng lagundi, kaya panatag ang loob ko. Tuwing inuubo ako at nahirapang huminga dahil sa nakabarang plema, Plemex Forte ang nagbibigay ginhawa sa akin. May menthol-flavored Plemex Forte Lagundi Syrup. Malamig sa lalamunan. May hagod na nararamdaman. May Plemex Forte Lagundi Capsule. Tinutunaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Plemex Forte ang pinakakatiwalaan ko. Sa ubo, sa hika. Basta lagundi, alam nyo na. Plemex. Polusyon, allergens, virus, nakakaubo, nakakahinala, may hinala distancing. Meron namang ubo at hika dahil may plemang nakabara. Ilabas, para walang umiwas. May Plemex Forte para dyan. Gawa sa natural na lagundi, Plemex Forte Syrup at Plemex Forte Capsule. Para sa ginhawang ramdam, Plemex Forte. Tigil ang ubo at hika, tigil ang hinala. Basta lagundi, alam na, Plemex. Basta lagundi, kontra COVID. Alam ba ninyo na ang halamang lagundi ay sinuri at napatunayang pwedeng magdulot ng ginhawa sa kaso ng mild COVID? Coronavirus disease, ang pandemic ng ating henerasyon. Nagdulot ng takot at pangamba sa buong mundo hanggang ngayon. Naagapan naman ang patuloy na pananalanta ng COVID dahil sa mga bakunang na-develop upang magbigay ng proteksyon laban dito. Pero bukod sa bakuna, meron ding halamang gamot na pinag-aralan at sinuri ng mga dalubhasa at siyentipiko para sa COVID. Lagundi, ang natural na halamang gamot sa ubo ay masusing pinag-aralan. Uya na ang Tingog Nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapano na issue kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga issue katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog Nin Barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.31 FM. Si Alvin Liobit sa Tingog Nin Barangay. Ma, alis na po ako. Una na ako, Han. May nakakalimutan yata kayo. Kiss? Baon ko? Hindi. Vitamin C. Magbaon ng extra depensa para may laban sa sakit. Mag-Gen C. Vitamin C. Ang Gen C Vitamin C ay maaaring makatulong palakasin ang resistensya with proper diet and exercise. Protektado ang immunity. Don't forget next time, ha? Opo, ma. Yes, Han. Yung extra allowance ko po. Ascorbic acid is the generic name of Gen C Vitamin C. If symptoms persist, consult your doctor. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Linising maigi ang fan blades ng ventilador upang lumakas ang hangin at mapanatiling matipid sa konsumo. I-defrost ang freezer kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo at siguraduhin laging nakasara ang pintuan ng refrigerator para hindi sumigaw ang lamig. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Buried in the soul.
Alright, marahin na pagkaaga po sa Sento Gabos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ngunyanin Martes, Pizza 28 sa bulanin Mayo 2024. 1FM 88.3. Simulcast over DWRL Radio Pilipino Legazpi. Siyempre, duman sa mga may mga birthdays ko niyan, maligayang happy birthday. Sa Indo Gabos ha. Duman sa may mga kamatian get well soon. Asin po tabi sa Gabos na mga nakatabay, nakatutok na digdi sa satuyang programa ngunyan na pagkaboring. Good morning po sa Indo Gabos. Welcome na digdi sa programang Tingog din Barangay 1FM. .3 po ha. Duman sa mga araniman sana. Sa mga araniman sana po. Digdi na nga sa radyo. Mapagalan load ngunyan. Mapagalo ng kwarta ngunyan. Maray so may mga pirak. So mga daing kwarta, arog ko. Iyo yan. Ege ha. Anyway, so ano po ang sa tuyang mga istorya ngunya na pagkaaga ang LGU Legazpi may po magtutulong sa paglilibot sa mga barangay sa ibong kan plano kan Department of Interior and Local Government o DILG na tunungon ko na ang road clearing operations. Oni po Bureau of Quarantine naka-heightened alert kontra sa flirt COVID-19 variants. Grabe ang kwan ngunyan. May mga bagong variants kang COVID na nagluluwas. Pero aram nindo po, sabi kan doktor na nakaulay ko para trangkaso man sa nangyay. Noy? Diba sinasabi trangkaso man. Matutunan kitang mamuhay na yaon po ang ayaon po ang sa palibutaan virus na darakan COVID-19. Tapos, dahil na mamalisyahan, pag siring kini, paghali sa summer season, maliputan, mainito ng panahon na di. Nag-aabot po tabi almost sa 50 degrees Celsius parent yung initang namamatian last summer. Namamatian ta po yan. Ngunyan, bigla po na uminuran. Biglang nag-uran. Nauranan kita. Ali kita sa malipot po na mainit na panahon. So ano ang mangyayari sa imo? Di ba? Ilingon din do uyan na pigpakala. Uyan bagang binugtak sa kwan. Iwinaksundang mabugtak ka ngaya kampulo. Ibugtak mo po tabi yan sa kalayo. Tapos biyo naglalaad po. Nagdiningas talaga so sundang. Tapos biglaon mo po ibugtak sa biglaon mo ibugtak sa tubig na malipot o maski mainit tubig. Di ba? Ang epekto kayan talagang grabe. Nag-aara subiyo ba ko? Siring man kayan, hali kita sa mainit na panahon. Tapos, bigla po tabing uminuranta may bagyo. O anon mangyayari sa tuya? Di ba? So, nagbabago po yung klima niya to. Mas bantad kita po sa mandain-dain na kahilangan. Siring po kan trangkaso, sipon. Yan po na mga kahilangan na yan. Pag siring kaining Mayo, Hunyo, Hulyo, yan talaga nagluluwas
Kitong panahon kan mainiton pa po tabi sa COVID, dakulon niya sa COVID. Pero ang daininda po tabi aram, tapag din mo sa ospital, COVID tulos. Ito palang para trangkaso. Di ba? COVID tulos, trangkaso man sana. May nagadan nga sa kwan. Siyempre, nagadan po tabi siguro, grabe po sa iyang kamatian. Yun mo yan, may trangkaso ka tapos kinobid ka, dinara ka sa ospital, isuyaon po tabi duman, mga positive sa COVID. Ano mangyari sa imo? Di ba maulakitan ka? Tabayros bagaan. Iya pa. So, nganyan, nagdadakol, pero nasa lowest pa kita. Pero, aram nindo, ang kinaban, dahil naman kaya na magpautob pa ni panibagong restrictions arog kan nakalihis po tabi na mga panahon. Dito na po tabi kaya na magpautob pa nin mga restrictions na ini. Restrictions po. Dito na ma-afford. Lalo na po tabi sa ekonomiya. Lalo na ngunya na kita baga nagbukas na kita kan ekonomiya. Nagbukas na po kang gabos na mga negosyo, ura na po tabi kita mga restrictions. Na nagbalik na po tabi sa tuyang pagninegosyo. Nagbabalik na po tabi pagrahay man kang buhay ko ta na kan mga Pilipino. Asin po tabi kan ibang mga rasa sa bilog na kinaban. Di ba? So, dahil na pwede na maotro pa po tabi yan because sabi ko rin po, dahil na kaya kan, dahil na po tabi niya to kaya na ma-afford pa yan. Di ba? So, kung ano po, nangyari sa tuya sa laog din 2 taon na COVID, dahil na dapat po yan mangyari pa. Pero ngunyan, igwanin, I think hali ini sa Malaysia kayo, no? Malaysia ba yon? Yung inaapod na flirt variant. Bata may mga nagluluwas na mas nakatakot na inita, madali kung maganda ng tao o saka. Mga fake news na naman kamo. Fake news. Ini, na flirt variant po, pinagsabi ini kan World Health Organization na variant of concern. Variant of concern. Gustong sabihin, tinatawanan nin atensyon kan WHO and World Health Organization because po baka makaulakit naman ng kadakol na tao. Kaya ngunyan, so Bureau of Quarantine, parang may mga measures sinda. Halimbawa, alali ka sa ibang nasyon, kung igwa kanin kurukalinto ng diit, maagi ka talaga sa protocol. Baka arong na kayo kan nainot na dahil pa yung mga appropriate variant na ini, na pag naghali ka sa ibang nasyon, automatic pwede kang maglagaw-lagaw digi sa tuya. Diretso ka na. Saka. Diba? Pero may epekto man girari iyan, aram nindo po. Dakulaan epekto man giraray kayan kung magkaigwa kita nin inaapod na mga restrictions lalo na po sa mga arrivals sa mga nag-aabot digdi sa tuya na mga bisita niya to. Di ba? Pero sabi ko rin sa indo po public health concern ini na kaipuhan po tabi na tawanan ano ba yon? Tawanan focus kan sa tuyang gobyerno tangani na day na po maglala. Sana po day na ini maglala sa maabot na mga panahon. Iuman sana yan. Iuman sana yan po tabi. Di ba? So sige, anyway. Abo ko na ko ta na kayo ni magparadiscuss tabi. Ining aliko ta kay Rakman. Siyempre, anali ko, nagigibo man po tabi nin mga paagi na in fairness sa aliko. Anali ko po, nagigibo man po nin mga paagi, tangani na masolusyonan ining propalso kang kuryente. Mala nga ni sa muya, hiraki Diyos na. Puon po kasubangging alas 9 ata. Puon po kasubangging alas 9 ata. Sundo ngunyan, brand out na. Sundo ngunyan, brand out. Sundo kasubagong maaga, brand out. So, alay ko.
saka bukan languyam. Bukan nga languyam, burn out, madiklumon. Di ba? Iyo po yan, sabi ni Manong ni Kagawad Bert Orinse kan Barangay Bugtong. Maray na aga tabi wada. Maray na aga sa Barangay Bugtong si Kagawad Bert Orinse. Ege. Mura gining lalaking ini. Si Kagawad Bert. Mura gini dyan sa Bugtong si Kagawad Bert. Iyan masunod na kapitan. Ano, manaw? Kaya lang ang problema ta. Karong naubos niya naubos niya ang kwarta ko sa panao. Basta kaya man, fight sana. Diba? Ano Kagawad Bert. Pag naglaog ka talaga sa politika, nasa Tanchuling Hospital si Manong Bert, si Kagawad Bert. Tanchuling Hospital. Isus Maria Joseph. Day ko na allergic ako sa hospital eh. Allergic ako sa hospital eh. Dakulaon so binayadan ko man dyan sa Esteves Hospital eh. So day mo pigigibo na mangutang ka para sa napo tabi may panggastos. So day mo pigigibo kay gigibuhon mo tangani na makaakuan ka pag sa hospital. Kaya lang siyempre yon man so PhilHealth PhilHealth. May mga darakula man ang case rate kan PhilHealth. Takulaon ang tabang po. Kaya kamo so mga daypang PhilHealth diyan kung pwede man sana kaya man sana po tabi try ka mong mag-volunteer na maghulog sa PhilHealth. Tadakulaon po yung tabang. Bako man gustong sabihon po na paligsok ngayon na gustong hospital. Dahil po, ini po pasiguro ta sa buhay ta. No? Kita bagang mga empleyado, ang totoo kayan, kitang mga empleyado, uraman talaga kitang nasasara eh. Sisiyan mataram na so empleyado may nasasara. Halimbawa, saro ka lang, ika lang ang nagtatrabaho or duwa ka mo po tapos empleyado ka lang na natural, regular. Dahil po, unless nagabos ka mo may trabaho sa harong, yan may masasara talaga. Pero kung i-times 2 mo pa ang minimum wage tangon yan, hindi ka man masasara sa pagkakansa na tapos sa panggastos mo. Nagpapa-eskwela ka, paday po man, hindi man kimasasala. O sabi yung tang 395, i-times 2 mo anal daw mo, 7, kulang-kulang 800, 790, 790. May aki kang tulo, nagpapa-eskwela ka ng college. Tapos, paano pa yan? Dapat magsisit aside ka po tabi para sa hospital. Dahil mo man kakayahon yan. Sabi ko, unless na may mga sweldo. Sabi ko sa indo po, real talk unless na kamoga boss may trabaho. Iyan. Iyan po. Pero kung wala talaga. Ang empleyado, alimbawa, ka nakaka-sit aside din kwarta para sa imong salud. Ang pag-asa talang po yung PhilHealth. Kaya baga, kaipuhan na bayadan tayan. Kita mismo. Tapos, igwa mong baga dyan. Alimbawa, yung PhilHealth mo, pigbabayadan is 250. 250. Tabi. 250. Aram nindo, 250 man so employer nindo bako. 250 man so employer nindo eh. Saka. Di ba? Tapos, pag may na-hospital sa hendong pamilya, pwede mong gamiton. No? Pwede mong gamiton. Yan po ang issue dyan. Pwede mong gamiton.
Bako po, iyon ini. Tapos, so empleyado, paano nga ka makakasaray ka angkon? Ubos-ubosan biyaya, ubos-ubosan kwarta. An pag-asa man kan empleyado po, sa private, maging sa gobyerno, sa radayuton man sa sweldo kan sa gobyerno. Di ba? 11,000 ata yung minimum sa gobyerno. Papayan ta sa mga aralang kawang posisyon. Oh. Kung ilingon mo, ang senda po tabing savings dyan, iyo po yung pagtapos mo kan sa imo po tabing trabaho. Halimbawa, nag-retire ka ng 60 years old. O, ta 60 years old, pwede ka nang maglakaw-lakaw. 60 years old, nag-retire ka na. Pag retire mong 60 years old, so, length of service mo, iyo po yan yung savings mo sa kumpanya. Oh. Why? Kasi nasa batas yan. Pati credit sa leave. Kung di ka man po tabi nagpaparalib taon-taon. Ha? Di ba? Iyan po ang issue eh. Iyan po ang kuwan eh. Kaya importantihon po yan. Kuwan kita. Kung ano so SSS. Ha? Kung di kang kwarta, pwede kang mag-loan. Kaya baga, tama itong ginigibukan ng SSS. Ha? Saludo ako sa SSS. Anapunin do sa mga buad dyan na kuwan. Ha? Mga employer. Oh. Isipon mo ha? Mga buang employer po isipon din do. Ano ba yun? So, sa diling tao niya, so akin niya, pinugtak na pigbabayadan sa SSS. So, mga empleyado po, daiman pigbayadan. Mga empleyado, dai pigbayadan. Saka. Di ba? Dai pigbayadan. So, sa diling tao lang, so aki lang. An SSS baga, pag-asa tama na. Pag-asa tama sa SSS. Sige daw ha. Sige. Okay. 24 lang pa sa alas 6. This time check is brought to you by Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta Lagundi, Plemex. 1FM. One lang yan. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. 1FM! One lang yan. Ubo? Plemex Forte Capsule. Hika? Plemex Forte Capsule. Ginhawa? Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Halamang gamot, may ginhawang dulot. Para sa ubo at hika, Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex de Gunduel is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Try mo na ang Means Cafe. Ako po si Cristel Bagiray. Dati po yung asawa ko, hindi po siya nakakatulog. Hindi rin po siya masyado nakakain. Pero ngayon po, okay na po yung tulog niya. Tsaka okay na rin po yung paghihigo. Kaya po, lagi po ako bumibili ng Means Cafe po. Maraming salamat. Try mo na ang Means FMB. Ako si Marie. Dati, ang timbang ko is umaabot siya ng 60 kilo. So ngayon, 55 na lang. 7 sachet pa lang yung naiinom ko ng juice ni Ma'am Nins. Yung tiyan ko talaga, lumiit siya. Ngayon, hindi na ako nahihirapan matulog. Ang Means Wellness Center main branch ay matatagpuan sa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Bukas po kami every Monday to Saturday, 8 to 5 p.m.
And nandyan po ako every Monday and Tuesday, 8 to 5 p.m. Ang Names Wellness Center Bidoran Branch ay matatagpuan sa Barangay 4, Bidoran, Albay. Andyan po ako every Thursday, 10 to 12 p.m. See you there! Mga probinsyanong nagtitios. Alagad pinatios pa kan pandemya, kan COVID-19. Hinatudanin kabuhayan, kan ang Probinsyano Party List sa paagi ni Congressman Alfred De Los Santos. Hello po, Congressman Alfred De Los Santos. Maraming salamat po sa naibigay niyo sa akin na pagkakitaan. Tabi ko, salamat tabi. Siyempre, salamat sa tabang nindo na tuloy na personal na ako nadigdig. Salamat tabi. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con. Bangong gumaga-bloom. Charm Fat Con. Damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con. Bangong gumaga-bloom. Charm Fat Con. Damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS.
This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro KBP, kabisado ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Igo na kita nin 32 minutos lampas alas 6. This time check is brought to you by Liverade Silimarine Capsule. Liverade, it's liver lover, boys. 1FM. One lang yan. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na kabloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con. Bangong bumaga bloom. Charm Fat Con. Gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamon. Charm Fat Con. Bangong bumaga bloom. Charm Fat Con. Gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain.
Dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, California gold. Found the light in me. Alright, balik na ako digdi sa programa po. Wanya na pagkaaga. Pasadahan to na kayo din na iba pang mga reports halidigdi sa satuyang pagiriba sa Metro Manila. DWGO Live Report. Kongresista umaapila sa CHED na ibalik na rin ang June March ang school calendar sa higher education institutions o HEI. Report mula kay Mar Rodriguez. Mar, magandang umaga. Please come in. List Representative Raul Manuel sa Commission on Higher Education o CHED na ibalik na rin ang June-March school calendar para naman sa Higher Education Institution o HEI. Sinabi ni Manuel na ikanyang ikinalulugod ang pasya ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Department of Education o DepEd na ibalik ang tradisyonal na school calendar sa basic education. Pero giit ng kongresista dapat ikonsidera rin para sa HEI sa bansa. Punanin Manuel, heartproof ba ang mga estudyante sa kolehiyo? Kaya sabi niya, sapat pa na kapag lumala ang init at online classes o distance learning na lamang ang solusyon. Kaya naman sabi ni Manuel, dapat na i-review din ng CHED ang patakaran sa maraming pamantasan sa bansa. Partikular na ang pagpapatupad ng academic year ng Agosto o Setyembre. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan mang panig ng mundo, kabagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat, Mar Rodriguez, sa report mula dyan sa Kongreso. DWGO Live Report. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, California gold. Found the light in me that I couldn't hide. So I want you to talk me up the words. Every time. Alright, balik ako digdi sa programa. Dahil na send data ni kabahaging Nestor yung report. Okay. Dahil na send. Dahil na kuan dahil na send po tabi. Di bali ha? Di bali po. Anyway. Ano po ang mga barita pangunya na pagkaaga digdi po sa tuya
yung Aleco, as much as possible po na dapat na pag-adalan nindo kung iti-take ninyo yung opportunity kani po na kamo makapag utang or dae, no? Duman sa sinasabi po tabi kan sarong grupo nin party lists. Di ba? Ta kasi aram nindo, di bali kon dole out adi kan gobyerno, pero day manan pwedeng maging dole out. Why? Nata magiging president yan. Duman sa ibang mga kooperatiba ng kuryente na nagkakarologi man. Arog nga kan Sorsogon Electric Cooperative, Camarinesor Electric Cooperative, nata. Ang mga yan, nagkakarologi man eh. Yan naman pwede na, ano yan? Di mo tatawanan sinda because bawal sa batas. Tayong Aleco, pinagbigyan, 300 million. Diba? Iyon ang pigihiling ko na ulang dyan. Kasi, pag nasiripanan ka ni bang kooperatiba, kami, natangya kami today pwede. Yung Aleco nga niya sa Albay, pwede. Ang rason ba is, mga tagdigdis o congressman na nagbusol po tabi ka ito, kapot din ta po so libro kan Pilipinas. So, financial account kan Pilipinas, kapot din ta. Hindi ho ganun. Hindi ho pwede. Tapos, kung utang, tapapautangon, piraan porsyento po na nakaipuhan bayadan ta because ini po, bako man ini yung Aleco, kapag nagkautang, isisingil naman yan sa tuya. Mahagad na naman sinda sa Energy Regulatory Commission na tugutan sindang magpalangkaw para mabayadan ang 300 million na utangon. Ang pirdi kitang mga konsumidores, dakulaon niya na bagay para sa to. Di ba? Dakulaon niya na bagay. Sige. Anyway, 45 minutos po makalampas ang alas 6. This time check is brought to you by Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! 1FM. One lang yan. Mars, matindi ubo ni bunso ko. May hika naman si Junior. Nausog? Ipatawas natin. Mga Mars, para sa ubo at hika ng mga bata, Plemex for Kids. Ang Plemex for Kids ay gawa sa halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa mga bata. Totoo! Hindi chismis. Camille Pratsiambao po, nagtitiwala sa Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! 1, 2, 3, let's go! Alright. Sige. Eden kung utang po ini. Kung utang po ini. Ano man ngunyan ang dapat na ipagpasalamat? Ipagpasalamat because pinautang? No. Kasi babayaran mo. Babayaran mo eh. Magpasalamat kita sa effort kung
Sabi ko nga ni Sendo po tabi, donation. Di ba? Pero, paano mong i-donate? Paano ka po tabing magdo-donate na bawal nga ni po tabi na kuan? Di ka man pwedeng mag-donate kang kwarta kang gobyerno. Ano ka? Ang presidente nga ni po tabi, di pwedeng mag-donate din kwartang hali sa gobyerno. Apoy rason na kung kwarta niyang sa diri. Di ba? Kung pirak niyang sa diri, pwede. Labo taman kung pirak din sa diri yan. Ta man kitang pakiaram ta. Sendaman niyang kwarta. Magpautang sa po tabi nin personal money, labo taman. Jawa politiko yan, jawa sa gobernador, pinautang po tabi sa aliko, sa diri niyang kwarta. Dahil sa nagkuanin ni Sarong Kusing sa gobyerno, oni nga ya ayugo akong 300 million, ipautang ko sa indo. Pero bayadan nindo nin paluway-luway. Siring kining porsyento. Dahil man kitang pakiaram dyan. Kasi yung aliko private, kooperatiba, hindi naman sa gobyerno. Tapos, yung nagpautang, maski gobernador, saya kwarta. Ano man pakiaram kang gobyernong, saya ito pirak. Anhapot lang kung saan siya nagkuha. Di ba? Ang mga kongresista, mapautang. Halimbawa sa enda. Nagluluwa sa enda eh. Sa enda po taming kwarta. Anhapot man sa nadyan kan taong bayan, sain ka nagkuanin siring kadakulang kwarta. 300 million. Sain ka nagkuha kung personal money mo yan. Di ba? Kung personal money mo, sain ka nagkuha. Napakasimple. Di ba? Iyo po, napakasimple siya ka nagkuha. Iyo po yan, an issue. Pero kung kwarta po kan gobyerno, ialat ko na, natatamao pa utang ka, sisay ka, na nagpapautang ka. Diba? Kung igwaman po tabing mangyari, napautang po tabi, through sa effort ninda, dahil man kita dapat na nagpapasalamat sa inda. Why? Kasi, partiyan kan trabaho ninda na makatabang man, sa inda su effort, makatabang, pero, bako man sa inda su pirak. People's money ta. Sida nga lang dapat magpasalamat ta. Ginamit ninda kita. Ginamit ninda kita. Tangani na makiride on sinda duman sa inaapod na kasikatan. Nakikiride on baga sinda bako Darwin? Ride on lang yan. 50 minutes, lampas po ang alas 6. This time check is brought to you by ang Provinciano Party List, asin man kan ni Vice Governor Glenda Bongao. Di ba? Day ka mong dapat na ipapasalamat. Ang problema sa nakaan kun pinautang ka mo tapos igwa na naman kisarong tao dyan na kami nga yan nagibong yanin paagi, kami nga yan ma-supply kan mga gamit na kaipuhan nindo tangani na mapakarahay ang supply kang kuryente sa Albay. Kami nga yan contractor. Yan ang problema eh. Tabako yan imposible po. Ipinagpapaliwanag ko ini sa mga Tagalog ko, tangani na ikaw masala. Bako yan simple. Ilingon nindo may magiging president na sa Indokayan eh. Ano ito po? Number 1, sindangan ito po tabi, arayoon man so sa indang line of business. Arayoon man po tabi so sa indang line of business duman sa pag-procure nin PPE kan PSDBM. Construction company nag-procure sinda po tabi nin ano yan? Ginibuan paagi nakapag-procure sinda, nakapag kontrata sinda po tabi nin medical supplies.
o saka. Dakula na bagay yan. Kaya nindang gibuhon because sabi nga ni po tabi, sinda nangon yan ang pinakamaurag na kontraktor sa buong Pilipinas. Di ba? So, nailing nindo yung kwan. Okay, so mga taga-alay ko, kwan ka mo dyan, be alert po. Baka umabot sa punto na nagatasan lang po tabi yung plano nindo. Di ba, duman na lang kamo sa kwan, ano? Di ba, actually may pinag-uutang mananggad yung alay ko kay ito eh. I think sa Department of Energy or sa ERC. Kundi dahil pa man ito na puporsunin marahi para sa rehabilitation. Aram tata, kaipuhan po talaga nin rehabilitation effort digdi sa Satuya. Kasi, habang naghahaloy, nagdadakol po yung load na kaipuhan na kuryente digdi sa Albay. Habang naghahaloy baga, nagdadakol. Diba? Nagdadakulon po tabi habang naghahaloy. Tapos, yung mga linya medyo obsolete na. Medyo obsolete na. Kaya, nagkakaigwa po tabi ng kadipisilan. Di ba? Nagkakaigwa po tabi ng kadipisilan. Kaya sabi ko sa Indo po, sana, sana po magkaigwa kita nin matanos na pag-aadal, no? Bako lang po tabi siguro tira lang ng tira. Ano nga may pagkakataon. Ano nga may pagkakataon, tira lang ka mo ng tira. Di ba? Tapos ito palan. Ito palan po tabi, yung pinaka-purpose, tatabangan ka mo, tatabangan man nindo siya, tangani na makakuanin. Makadilin siya po tabi. So sa iyang kumpanya, so sa iyang construction company. Di ba? Napakasimple lang naman yan eh. Ege. So anyway, 54 lampas an alas 6 nin pagka-morning. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Uftin Lutein Capsule. Sa araw-araw na pag-inom ng Uftin, kitang-kita ang kalusugan ng mata. Uftin. 1FM! One lang yan! One lang yan! One lang yan! Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Alright, balik na kita digdi sa programa.
Nakitadigdi sa programa po. Anyway, may kwan ko na ining pipindot-pindot. Pindot-pindot digdi sa pindutan ta. Sige, yan. Okay? Yan, pindot-pindot digdi sa pindutan ta. Anyways, ano pa po ang sa tuya ng mga bareta ngunyan? Salado Nacional, nadangog ko so sinasabi ni Mayor Goo. Nadangog ko po so sinasabi ni Mayor Goo. Nag-investigar bagay. Nadangog ko so sinasabi ni Mayor Goo. Sabi po niya, kung ako ngaya ipapabalikon, kung ngaya ako ipapabalikon sa nasyon, sen ngaya ako, manuman. Ura na nga niya sa mga magurang ko. Ura na nga sa magurang ko. Ako ngaya, papalayason pa sa Pilipinas. Sen ngaya ako sa China, sa Malaysia, sa Indonesia, sa Amin ni Mirigo. Ito da ang sumaklaren. So, McLaren na auto na anigwas na kayan so mga NBA stars mga mayayaman sa Estados Unidos sa ibang nasyon. Bako man ito sa iya. Ko na. May chopper ka nga. Ayun, pinabakal na ito. Iyan ang hapot eh. Pig-investigaran siya po tabi because igwada po tabi siya nin ano ba yun? Involved ini sa operasyon kan illegal na pugo. Tapos pero aram din do, tama itong sinasabi kang Comelec si Mayor Goo inako kang Comelec because yung citizenship niya, unless otherwise na mapatunayan po kang korte, may final verdict yung korte na disqualified si Mayor Goo because bako Pilipina, bako siya sarong Filipino citizen. Iyan, papatunayan pa sa korte. Pero, ngunyan na 2025, 24 ngunyan, next year, election period na. Aram nindo po, si Mayor Goo, pwede pang magkandidato. Taday pa man talaga actually nin verdict. Duman sa iya po tabi na kaso. Diba? Kung di niya aram kung sa ina nasyon siya pwedeng i-deport kang Pilipinas, bako ka man nga si Filipino citizen o di dumang ka sa kwan sa Mars, anong pan aron sa tuya Mars o kung nabo mo duman sa Pluto sa pinakarayo. Si Virgo iyo asundo na da ipapunin final verdict yung korte sa citizenship ni Mayor Alice Goo. Pwede pa ining mag-re-election siya. Pwede pa siyang mag-re-election giraray sa 2025. Iyan po ang masaklap na katotohanan. Paano niyo may dili? Wala kitang pag-asa. Kasi korte ta, even the Supreme Court, tabi, medyo atrasaduhonan pagdedesisyon sa kaso. Look, sa kaso ni, example, sa kaso ni Governor Noel Rosal, Governor-elect Noel Rosal, patapos na sa turno eh. Yung kaso po, dinara sa Supreme Court, December 2022, 2023, 22. Right after na manggana siya po, nakatukaw lang ni anong na bulan, 5. Dinara po tabi sa Supreme Court sa kaso. Nagsantaon na po kan December. Ano na ngunyan? Mayo. 1 year in 6 months na. December 1, nahali siya eh. Dinara na sa Korte Suprema so Comelec decision eh. 1.5 years, 18 months. Sundo sa ngunyan yung Korte Suprema, dahil pa man ki decision. Yugon mo yan na kaulangan yan. Kaulangan yan. Tadigdi, dapat ang Korte Suprema magdesisyon kung disqualified ba si
Governor Rosal duman po tabi sa kaso or nagkaigwanin grave abuse of authority discretion yung COMELEC duman sa decision po tabi na i-disqualify yung kandidatura ni Governor Rosal. Doang babay sa yes or no, guilty or not guilty. San taon mi ka ba nga tabi na decision? Natatadain yan na decisionan. Yun ang digdang problema sa tuya kasi delayed marhay yung proseso kan batas kan Pilipinas. Kaya sa mga dai pwedeng magkandidato, giraray, kung guilty sa verdict. Tapag may final verdict, di ka na pwedeng magkandidato eh. Lalo na kung may perpetual disqualification po tabi. Nakakakandidato pa mang giraray, nanggagana giraray, why? Haloy sa decision kang korte. Ganun ka simple. Di kita makaarog sa US eh. Sa US, madali o ng kaso. Di ba? Lalo ng Korte Suprema kan US, makaskaso. Maparam na una ko. You're listening to DWGO 88.3 1FM. You're only 1FM. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, ikaw nakita nin 6 minutos lampasan na alas 7. This time check is brought to you by Gen C Plus. Vitamin C na, plus zinc pa. Gen C Plus na!
Hatod kan DWRL Radio Ascenso 88.3 DWRL 1FM. Ang napapanon asin may init na mga bareta di sa DWRL Headline. Sarong oras na pag-atod ng informasyon hali sa mga taong nasa likod kan mga bareta. DWRL Headline. Uya an sa indong tagapagbareta. Aga Albay asin na Bicolandia sa headlines kan mga bareta alas 7 sa lado lokal. LGU Legazpi dahil matunong sa paglilibot sa barangay sa ibong kan suspensyon kan DILG sa road clearing operations. Vice Governor Glenda Bongao, tinawanan doon ang pagtutok sa mga importante pang mga ordinansa asin resolusyon para sa lokal na gobyerno kan probinsya nin Albay. Barita kita sa lado nasyonal. Sobra sa 19,000 katawo hali sa iba-ibang parte kan Pilipinas apektado kan bagyong Aghon. Seguyan sa NDRRMC, Bureau of Quarantine naka-heightened alert kontra sa flirt COVID-19 variant. Lucena City ipinairarom sa state of calamity dahilan sa bagyong si Aghon. Pilipinas sa Sinan, Sweden nagpirma sa kasunduan para sa pagbakal ng fighter aircraft para sa Philippine Air Force. Yan po ang headlines kan mga bareta alas 7. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ma, alis na po ako. Una na ako, Han. May nakakalimutan yata kayo. Kiss? Baon ko? Hindi. Vitamin C. Magbaon ng extra depensa para may laban sa sakit. Mag-Gen C. Vitamin C. Ang Gen C Vitamin C ay maaaring makatulong palakasin ang resistensya with proper diet and exercise. Protektado ang immunity. Don't forget next time, ha? Opo, ma. Yes, Han. Yung extra allowance ko po. Ascorbic acid is the generic name of Gen C Vitamin C. If symptoms persist, consult your doctor. Aldaw nakita ko niya nin Martes Pizza 28 sa bulan po nin Mayo 2024. Alwin Dabulal sa endong tagapagbareta. Detalyas kan mga baretang lokal na nindogan ang lokal na gobyerno kan Legazpi City nga maski sinuspindir ang pagkakaigwa nin road clearing inspection kan Department of Interior and Local Government DILG sa Bilog na Nasyon ipagpapadagos pa manindaan sa indang ginigibong pag-ikot sa mga barangay. Segon kay Legazpi City Mayor Geraldine Rosal, bako din si Damatunong sa pagsisita asin pagbubugtak nin well clamp sa mga lodana sa illegal parking areas. Suportado man kan mga barangay officials ang ginigibo kan lokal na gobyerno dahil dako lang tabang ini tangani na maging maluwag ang mga tinampo. Sa iba pang mga bareta, kinonfirmar ni Vice Governor Glenda Bongao na prioridad man giraray ninda ang mga importanteng ordinansa sin resolusyon na pinagpapasar sa sanggunian panlalawigan kanalbay. Ini katakod man kan nakalihis na pag-aprobar kan supplemental budget na maabot sa 285 nagkapirang milyon pesos para sa repair as in maintenance kan iba-ibang mga opisina siringman kan elevator sa nasabi na sa Kapitolyo Provincial. Sayang sinabi na inian o katabang siya kan lokal na gobyerno lalo na ni Governor Grex Lagban tangani na mapakarahay ang serbisyo publiko para sa mga albayano. Alas 7:11. This time check is brought to you by Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. 1FM! One lang yan! One lang yan! One lang yan!
Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. 1FM! One lang yan! One lang yan! One lang yan! Ubo? Plemex Forte Capsule. Hika? Plemex Forte Capsule. Ginhawa? Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Halamang gamot, may ginhawang dulot. Para sa ubo at hika, Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex de Gunduel is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para sa bado na kabloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamon. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic.
dishwashing paste. Heavy duty linig kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ngunyan pasiring kita sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal Paman Giraray. Sinerbihanin mandamento de aresto ang sarong persons deprived of liberty o PDL sa Legazpi City Jail, Barangay Bugtong, Syudad ng Legazpi, binisto ning si alias Sabado para o maasin residente kang Poroktes, Barangay Burgos, Banuan kan Daragalbay. Sa report kang pulisya, ang mga warrant na isinerbi iyon para sa mga kasong slight physical injuries na may piyansang 2,000 pesos pagsuway sa Section 4 kan RA 11479 o Anti-Terrorism Act of 2020 na dainin rekomendado na piyansa. Arestado man ang sarong 51 anyos na lalaki sa Purok 5, Barangay Balading, Banuan kan Malinao, Albay. Binisto na akusado na si alias Jess, construction worker, mayago masin residente kan Purok 6, Barangay Suwa kan Kaparehas na Banuan. Dako pinis sa kusog kan bandamento di aresto sa kasong pagsuhay sa Section 10 RA 7610 o child abuse na may piyansang mabot sa 80,000 pesos. Nasa kustodya na iningon yan kan pulisya para sa manigong disposisyon. Magsusumitir ang mga barangay humapon nin sarong resolusyon sa susunod na sesyon gani na tawanin atensyon na ang Department of Environment and Natural Resources as in Department of Public Works and Highways dapit sa mga may edad ng kahoy sa sendang lugar na pwedeng magkausa ng aksidente sa tinampo. Kasunod naman kan nangyari kan Sabado kung saan 4 ang lugadan matapos mabagsakan na kahoy nin akasya ang pinaglulunada na tricycle. Sinabi ni Barangay Kapitan Adyong Butin na abo na niyang motropa nangyari at gusto niyang maging salbado ang kabos na mga agihan digdi. Dati nang kinatatakutan sa lugar ang mga punin akasya asin mahogani lalo na kung may nag-aabot na bagyo o maraot na panahon. Pagapudan kay ni sa duwang nagabanggit na ahensya na magkaigwaning koordinasyon dapit sa isyong ini dahil kung siya sa daman masusunod kung daing masusuhay na day kusan niya ining ipapahali saan mga kahoy na nasa gilid kan tinampo. Mientras tanto sa kunyan nagpaparahay na ang biktima na residente kan Barangay Imalnod na kompuesto kan sarong padre de pamilya asin tulong minor de edad. 21 minutos makalampas po ang alas 7 nin pagka aga. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS.
Try mo na ang Nins Kape. Ako si Chel Marbilda. Nagkaigo ako ng stage 4 sa heart. Minsan di ako nang natulog. Nagbakal ako ng coffee. Nag-result ko sa stage 4 sa heart. Hanggang sa mga laboratory ko, nag-clear gawos. Try mo na ang Nins FNB. Ako po si Papa Jericho. Dati ay nasa 85 kilos ako. Ngayon ay nasa 77 kilos na ako. No, sa 1 week kong pag-inom ng Nins Fit and Beauty 10-in-1 Herbal Juice Drink, may resulta agad na akong nakita. Kaya subukan nyo na po mga kaibigan, mga kababayan, lalong-lalo na po sa mga gustong mag-diet. Ang Nins Wellness Center main branch ay matatagpuan sa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Bukas po kami every Monday to Saturday, 8 to 5 p.m. And nandyan po ako every Monday and Tuesday, 8 to 5 p.m. Ang Nins Wellness Center Pidoran branch ay matatagpuan sa Barangay 4, Pidoran, Albay. Andyan po ako every Thursday, 10 to 12 p.m. See you there! Mga probinsyanong nagtitios. Alagad pinatios pa kan pandemya, kan COVID-19. Hinatudanin kabuhayan, kan ang probinsyano party list. Sa paagi ni Congressman Alfred De Los Santos. Po, Congressman Alfred De Los Santos, maraming salamat po sa naibigay niyo sa akin na pagkakitaan. Iwan tabi ko, salamat tabi. Siyempre, salamat sa tabang nindo na tuloy na personal na ako nadigdig. Salamat tabi. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now! Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Unasang maigi ang mga bumbilya para lumiwanag at matanggal ang dumi. Mainam ring palitan ang mga ito ng compact fluorescent lamp o LED para mas tipid ang konsumo. Huwag din kalimutang tanggalin sa saksakan ang mga hindi ginagamit na appliances tulad ng TV, microwave oven at ventilador para hindi na kumonsumo pa ng kuryente. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para sa bado na kabloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah.
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nagdeklarar ni the state of calamity ang lokal na gobyerno kan Lucena City nga kasuhapon Mayo 27 dahil sa maiwasan na distroso dulot kan bagyong si Aghon. Iyan konfirmar kan Public Information Office kan Lucena City. Ini matapos na malubog sa baha ang dakol na lugar asin kaharungan sa Quezon province, partikular sa nasabing syudad. Konsen maabot sa 1,215 pamilya o 5,607 individual ang na-displace alay sa iba-ibang barangay sa nasabi ng syudad. Ipinag-evacuar ang mga apektadong pamilya pasiring sa mga eskwelahan, barangay hall asin evacuation centers. Sa paagi kan pagdeklara ni state of calamity, matatawanan ng autoridad ng lokal na gobyerno na gamiton ang sendang calamity funds. Siningban para makontrol ang presyo kan mga barkalon sa nasabing lugar. Inot nang sinuspindir ni Governor Angelina Tan ang klase sa gabos na level sa eskwelahan sa probinsya kay Banantayaba City asin Lucena City kansilado man ang laog sa gobyerno mentras ang laog naman sa pribadong kompanya nakadepende na sa pagdedesisyon kan business owners. Nagpirma ang Pilipinas asin ang Sweden sa sarong kasunduan para suportaran ang planong pagbakal kanasyon ng multi-role fighter aircraft para sa Philippine Air Force. Pinanginutan ni Joachim Wallen, Swedish Defense Material Head of Export, asin Joselito Ramos kan Philippine Assistant Secretary for Logistics Association and Self-Reliant Defense Posture kan Department of National Defense ang pagperma sa kasunduan na may pamangat na implementing arrangement concerning the procurement of defense material and equipment. Sigon sa Swedish Defense Administration, interesado ang Pilipinas sa Swedish system kay Banan Fighter Aircraft, Command System asin Airborne Early Warning Aircraft. Ginibo ang pagpirma sa nasabing kasunduan bago ang nakatala na pagbisita si Swedish Defense Minister Paul Johnson sa nasyon sa Hunyo 5 bilang parte kan salong semana na pagbisita kay dingi sa tulong nasyon sa Asia Pacific kay Banan Singapore, Australia asin ang Pilipinas.
Makipaghilingan man ang Swedish official kay Defense Secretary Gibo Teodoro makikisumaro sa selebrasyon ka National Day of Swedish Embassy ang padagos sa napagpapakusog kang kapasidad ka militar kang Pilipinas sa taho kang pinapakusog o napang pipirit kan China sa claims kay ni duman sa West Philippine Sea. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Sa KBP, kapisado ng mga broadcaster ng Pilipinas sa 32 lampas alas 7. This time check is brought to you by Liverade Silimarine Capsule. Liverade, it's liver lover, boys. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Halika sama na, doon tayo magkikita-kita. Piling mo sasaya, sa bilihing abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado!
Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ngayon, 2024! Dagdagan pa natin ang tugtugan, kulitan, kwentuhan, tawanan. Let's have more gana at more saya! Dahil ngayon 2024, one lang yan! Mula umaga hanggang gabi, sa music at mga programa di pa huhuli. Kahit saan, kahit kailan, ang mga DJs ay the best, talagang pinakikinggan. Pag binubuksan ko na ang radio, ikaw ang hanap ko. Walang yan! Pinakikinggan lagi kita. Walang yan! Everyday ko ay kumpleto na. Walang yan! Noon hanggang ngayon, ano man ang panahon, di ka nang iwan. Lagi kang kasama. 1FM, you're only 1FM. One lang yan. Oh yeah. Walang yan! Walang yan. 1FM! Nakakaaliw talaga pag pinapakinggan ka. Ano man ang mood ko, madali kong masakyan. Mga trip mong di nakakasawa. Mismo! Ikaw ay palaging nandyan. Umaraw ano umulan, kaibigan sa tawanan, kantahan, makabuluhang kwentuhan. One lang yan! Pag binubuksan ko na ang radio, ikaw ang hanap ko. Walang yan! Pinakikinggan lagi kita. Walang yan! Everyday ko ay kumpleto na. Walang yan! Noon hanggang ngayon, ano man ang panahon, di ka nang iwan. Lagi kang kasama. Pinakikinggan lagi kita. Everyday ko ay kumpleto na. Noon hanggang ngayon, ano man ang panahon, di ka nang iwan. Lagi kang kasama. 1FM, you're only 1FM. One lang yan. Oh yeah. One lang yan. 1FM, you're only 1FM. One lang yan. Ngayon 2024, One lang yan. 1FM, you're only 1FM. One lang yan.
Sa detalles kan mga bareta kita sa lado national pamangiraray dahil patanid din tsunami sa nasyon matapos sa magtama kan magnitude 6.6 na lindog sa Tonga. Sigon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nasusog sa sendang datos dahil epekto na sabing linog sa nasyon. Tuminaman na sabing linog bandang alas 4:47 nin maaga Lunes. Magidan US National Tsunami Warning Center dahil naglangkaw nin tsunami warning dahilan sa nasabi ng pagyugyog. Nasa 20 pamilya ang ipinagbikwar matapos sa bumigay ang parte kang ginigibong tinampo sa barangay Karuhatan, Valenzuela City. Ang nasabi ng tinampo ang matutuparan sa San Agustin Street, kataning sa naman kiniginibong City Hall, kanasabi ng syudad. Resulte ni sa pagtupag kan tinampo dahilan sa daing tunong na oran pon Sabado, Sundo, Domingo. Nagbugtakman nin maadmo otoridad din mga warning signs sa lugar para dain na magihan asin maiwasan na kan mga motorista. Nasa kabilugan na 19,373 katawo ang in-report ka National Disaster Risk Reduction Management Council na apektado kang pagrapado kang bagyong Ahon. Sosog sa ipinalawas na situational report ka na hinsya halis sa nasabing bilang nasa kabilugan na 8,465 na pamilya halis sa 158 barangay ang rinapado ka nasabing bagyo sa Luzon asin sa Visayas. Mientras tagluluwas man sa report kan Bicol Region ang ang nakapagristra ng pinakadakol na bilang kan apektadong individual na uminabot pa sa 10,349 konsen pito sa mga ini ang nagsapar rin injury dahilan sa bagyo. Kasabay kini kinakalkulong maabot naman sa 5,343 katawan na waran inistaran, mientras nasa 2,162 naman sa mga ini ang presenting naka-star sa mga evacuation center asin nasa 3,181 naman para mientras naka-star sa saindang mga amigo asin mga partidos. Sa ngunyan, dahi pang naresibi na mga report ni nagadan nawawara o distroso sa agrikultura asin infrastruktura ng NDRMC katakod sa pagrapado kang bagyong Aghon sa nasyon. Mientras nakapagpaabot naman ng gobyerno ni nasa sobra sa 1.2 million pod packs para sa mga apektadong pamilya sa nasabi ng kalabidad. Sinugo na ni Department of Health Secretary Ted Herbosa ang Bureau of Quarantine na magkondusir nin screening sa points of entry para sa pasahirong naghali sa ibang nasyon kung saan na-detect na may bagong COVID-19 variants. Kasabay kini kinonfirmar ni Department of Health Spokesperson Assistant Secretary Albert Domingo na minugtak na ang gabos na BOQ stations as di ba pang ahensya sa heightened alert sa bisa kan BOQ Memorandum Number 24-48. Nakapalaman man sa nasabi ng memorandum na dapat na obserbaran kan publiko ang basic health measures, sharing kan regular na pagugas ng kamot, tamang pag-abo, iwasan ang matawong lugar na pagkaiguan in contact sa mga tawong may flu-like symptoms. Sigon po sa DOH, gabos na mga reyon sa nasyon ang nagtititer na sa low risk para sa COVID-19 sa ibong kan na obserbaran na paglangkaw sa kaso asin na monitor na bagong variants sa ibang mga nasyon. Sa ibong naman kan paglataw kang bagong variant, sinabi ni Secretary Herbosa na dahil pinagre-rekomenda sa ngunyan ang pagpapautob ng restrictions sa biyahe border control. Nagpagiramdam naman ang BOQ sa mga biyaheros na kumplitohon ang health questionnaire sa e-travel application. Inabisuhan man na ang igwaning sintomas sa COVID-19 na magpairaram sa home isolation ang KP2 asin KP3 o mas bisto sa pod na pre-COVID-19 variants and under monitoring kan World Health Organization ini ang descendants kan GN1 sarong variant of interest na responsable sa paglangkaw kan impeksyon kanasabing virus sa inot na kabdang kan 2024. 45 minutos po makalampas ang alas 7. This time check is brought to you by Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! 1FM! One lang yan! One lang yan! One lang yan! Mars, matindi ubo ni bunso ko. May hika naman si Junior. Nausog? Ipatawas natin. Mga Mars, para sa ubo at hika ng mga bata, Plemex for Kids. Ang Plemex for Kids ay gawa sa halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ng plema.
ginhawa para sa mga bata. Totoo, hindi chismis. Camille Prats Yambao po, nagtitiwala sa Plemex. Pambatang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! The Provincial Government of Albay, headed by Governor Grex Lagman, the Sangguniang Panlalawigan, and the Magayon Festival 2024 Executive Committee present Magayon Festival 2024 with the theme Celebrating Albay's local culture and natural endowments that makes it truly Magayon, with Magayon Trade Fair, Beer and Food Plaza, DTI Top Product Exhibit, Spicy Albay Photo Exhibit, Art Workshop, Art Contest and Exhibit. The whole month of May, May 17, LCC Grand Concert, Magrapan sa Magayon, Year 10, and the Magayon Original Music Festival, May 17 and 18, Anigaiden 12, Resurgence Cosplay, May 18, Magayon Band Fest, and the Serenata Brass Band and Majorette Competition, May 18 and 19, Softball Tournament and Spicy Albay Photography Convention, May 19, Search for Daragang Magayon, Postura de Magayon Pinokpok in Jeans Fashion Show, and MTV Enduro 2024, May 20, Search for Daragang Magayon Charity Day and Drum and Lyre Corps Competition, May 20 to 22, Magayon Hair and Makeup Training and Competition, High School Category Regional Level, May 21, Search for Daragang Magayon Coastal Cleanup, May 22, Search for Daragang Magayon Festival Attire Competition, May 23, Search for Daragang Magayon Talent Competition, and Bombo Dance Showdown sa Magayon, May 24, Hatawat Galaw sa Magayon Finals, May 25, Mixed Martial Arts sa Magayon, Metro Manila versus Bicol Region, and the Search for Daragang Magayon Coronation High, May 25 and 26, Bakbakan sa Magayon 2, Second Governor Grex Lagman National Airsoft Speedball Tournament, May 26, Mayon Buradolan Retro Music Festival, Jazzmix Summer Dance Workshop Recital, and JMX Modeling Grand Fashion Show, May 27, TESDA Kabataan Caravan, May 28, Magayon Exotic Pet Expo, May 29, Magayon Grand Santa Cruzan, May 31, Albay Festival Street Dance Competition, Magayon Float Competition, Magayon Cockpit Derby, Konsyertong Pasasalamat Closing Concert, and Silyap Fireworks Display, Magayon Festival, May 1 to 31. Sponsored by Lions Club, San Miguel Corporation, LCC, Century Pacific, Potency, Solar Entertainment. Also brought to you by Oriental Hotel, Proxy by the Oriental, Marison Hotel, GSAC, Nature Spring, Converge, Big's Diner, and Jollibee. Bareta kita sa lado nasyonal kayba sa pirang pirang parte kan West Philippine Sea sa ipinautob na pagbabawal sa pagsira kan China sa South China Sea. Sigon sa Department of Foreign Affairs, ang nasabing fishing ban ang magpapangkalangkaw sa damang kantensyon entre kan Pilipinas sa China. Di daw pwedeng magkaigwanin sarong unilateral ban asin karon nagkokontraman sa naging bilateral discussion kanakalis sa taon entre kan ni Presidente Bongbong Marcos asin Chinese President Xi Jinping. Magpuon ang fishing ban ganyan na bayo asin magtatapos September 16. Bago ini inot nang nagpautoban China nin paglistar sa mga non-Chinese fishermen sa mga lugar na ipinagdudoonan ninda na nasa inda. Sa iba pang detalles kan mga bareta kita, sa lado nasyonal, nagpagiramdam si Albay Representative Ed Salagban na imamantinir ang pagiging independent asin pagdedesisyon o pag-aprobar kan propistong ley asin makaustisya na imbes na maksyon para sa ikakarahay kan simbahan. Ikon kayo lang ban bako tamang idahilan sa pagbasura ang propistong absolute divorce bill na maigot na pagkontra kan simbahang Katoliko sa mga namas akseptado daw ang annulment na may sadiring canonical dissolution. Kay puan daw na gumibon in remedyo ang inabosong agom ngani na mapahali sa toxic o naraot na pamilya. Maski dingilang nilagman ang posisyon ni Senate President Chis Escudero na mas pabor ini nagibon aksis sa sabol asin barato annulment case sa diborsyo. May mga pagkakaigwa daw ang pagkakaiban doang paagi. Sinabi ni paliwanag kang krusista sa annulment, pwede pang maging valid ang kasal in kaso dain na pawalang bisa sa laog nin 5 taon alikan sa pagkakadiscovery ang kausa para mentras na divorce asin igwang valid marriage
na naraot dahil sa marital conflict, karingisan, pag-abuso, pagtataksil, asin pagpapabaya. Pero digdi, ang mga rason sa annulment ang dapat mangyari bago o sa kasagsagan kan selebrasyon kang kasal, mentras sa divorce, sakop ang bago, presente asin pagkatapos kang kasal kung sain nag-ibanan magagom. Sinabi ni Lagman na malinaw na naipasar sa Kamara ang Absolute Divorce Bill sa pagi kan mayoryang boto, gura naman ini kasadita kan pagitan. 51 minutes, lampas po ang alas 6 nin pagka-morning. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Oftin Lutein Capsule. Sa araw-araw na pag-inom ng Oftin, kitang-kita ang kalusugan ng mata. Oftin. 1FM! One lang yan! One lang yan! One lang yan! Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. DWRL International News. Nasa anom na bagong mundag na umboy sa Delhi, India ang nagadan matapos na masulo ang sarong ospital. Iguan ng kabilugan na 12 pang bagong mundag na aki ang nasa laog kan hospital na matutuparan sa Bibek, Bihar region kung saan iba ang naisalbar. Nampangunyan sa kaso ang may sadiri kan hospital na nagdulag matapos ang insidente. Makaskas na wagas ang nasabing kasulo dahil naman sa mga oxygen na ginamit sa hospital. Ikinamudo naman ni Prime Minister na Narendra Modi ang insidente asin ini ang nagpaabot din pakikidumamay sa mga partidos kang biktima. Inaaram pa kan mga otoridad ang kausa kan nasabi ng insidente. DWRL Sports News. Nagwakas na ang Paris Olympic Dreams ni Pinoy boxer Rogen Ladon matapos na niyan na sumablay sa World Olympic Qualification Tournament sa Bangkok, Thailand. Nanawag kaya siya ni Rafael Lozano kan Spain sa score na 4-1 sa men's 51 kilograms. Isinakripisyo kaya kini ang sayang weight division asin nagpalista ini sa mas magian na division. Ang 30 anyos na taga-Bago Negros Occidental native na nagpalangkaw ng timbang bago ang Olympic qualifiers para matawanan ng dalan kay Tokyo Olympic silver medalist na si Carlo Paalam. DWRL Showbiz Pareta. Naghagad po ng dispensa ang rapper na si Nicki Minaj sa sayang mga fans dahil sa dayon diretsong concert sa United Kingdom. Ginibo kay ang pagsori sampangan kan fans kay ni na nagahalat. Hinabi kay ni na namutan niya ang mga fans as naghagad ini ng dispensa dahilan sa pangyayari. Pinugol siya kan mga Dutch authorities dahilan sa pagbitbit daw kan illegal na droga. Asin digdi na po nagtatapos ang pagatod niya mo kan mga bareta digdi po sa DWRL bareta alas 7. Aldaw nakitangon niya nin Martes Pizza 28 sa Bolanin Mayo taon 2024 Alwin Double L sa indong tagapagbareta. Yan ang katripunan kan darakulang istorya kat aldaw sa DWRL Headlines.